Balita naman mula sa Florida, nag-doorbell ang isang buwaya sa isang bahay habang sinusubukan itong makapasok sa lugar. Mapapansin din sa kuha ng CCTV na may kasama itong isa pang buwaya na mistulang naghihintay na kapwa silang papasukin sa bahay. Ang Florida ay pangalawang estado sa US na may pinakamalaking populasyon ng mga alligator, kung saan ang Louisiana ang itinuturing na may pinakamaraming bilang ng buwaya.